palabas na kami galing Sentro Don Carlos. So pauwi na kami sa bukid namin. So ito patungo to ng Kadingilan, pero ang sa amin is sa Kiara lang tayo dadaan. Goods na rin. Siyare po, malakas to ah. Huli natin to si Kelex. Kakayanin kaya natin si Kelex. Kakayanin kaya natin to mga bay. May angkas tayo. May angkas tayo. Malakas to. 150 kasi siyan mga bay. Subukan na natin. Malakas pa yung hangin. Maganda to. Tingnan tayo sa daan dito kasi delikado dito mga bay. Third gear lang. Third gear lang yung ginawa natin ha. Cambio natin. Nahabol natin si Kelex. Iba talaga tong Red RC natin. Goods, goods, goods. Kelex lang malakas. Plus speed kasi yung mga Kelex mga bay. Nakadala kasi tayo ng Kelex dati. Gagawin yan is medyo high speed mo at saka palakihan mo ng carb at saka walang limiter na CDI. Ayun, sa pool na yan, malakas na yan. Pero pag stock lang, wala talaga. Hindi talaga yan papalag mga bay pag stock lang. Yo yo yo, what's up yo? Grabe, malakas ang hangin mga bay. Parang motor pa dito pag malakas yung takbo mo. Oh. Malakas talaga yung hangin. Grabe. Oh. Grabe yung hangin mga bay. Ang lakas. Putik na hangin to. Parang, oh, tignan niyo yung mga puno, tignan nyo dito padungo yung hangin. Kaya delikado to. Yung motor natin parang sigsag ah. Yeah, okay lang. Goods, goods naman. Alay na, humahabol si Kelex ah. Yan. So yan lang kasi yung content natin na pahabol-habol. Hindi kasi tayo kiklik sa mga ano. Pero so far yung tambutso ko talagang maingay. Ingay na maingay. Mamaya pag uwi natin dadaan tayo sa Likapo. Doon tayo dadaan. So pag hindi ko ma-down yung cambio na yung throttle natin, yung cambio hindi papasok pag
downshift. Kasi yung adjust nito, maliit lang yung konting adjust sa clutch natin, yung holder na adjustan ng ating clutch doon sa side cover natin. Kaya ganito ang nangyayari. Bago kasi yung lining nito mga bay. Oh, tignan yung hangin. Putik ka to ah. Wow. Grabe to. Oh, yung hangin. Binabangking doon ah. Maganda na palang daan dito mga bay. Espalto na lahat. Bangking pamor. Ohoy. Hehehe. Videohan natin dito kasi daming mga banking dito. Di natin ginamit yung front cam natin kasi nagtitipid tayo ng memory card ngayon dahil hindi na ako nakapag-transfer ng mga video sa storage natin, kaya yun. Daw do. Ayan. Dito yung pinaka delikado na kurbada mga bay. Yes, sumunod talaga si Kelix. Doon natin yung front cam para makita nyo si Kelix. Yan, iwan tayo dito pag siguradong aakyata na, malakas yan. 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 Iwan tayo pag akyatan yan. Wala, abulin mo.
Habulin mo. Yan dito. Habulin mo. Ayan. Dito. Yan, straight na tayo dito. Aabutan kaya natin to. Luluhan natin to kung kaya natin. Malapit na tayo. 100. Sinibak natin sa 100. Grabe. Oh, yan, grabe. Saya. Pag makarating talaga tayo ng 100, iba na to sa ibang motor. Yan lang. So dito na tayo papuntang Kiara. Matataas yung record natin 13 minutes. So dito yung Kiara. Dito na kasi yung bagong daanan papunta doon. Yan.